Pinangunahan ni Albay Vice Governor Farida Didayco ang kauna-unang sesyon ng ika-15 Sangguniang Panlalawigan ng Albay na ginanap kahapon, Hulyo 8 sa Sangguniang Panlalawigan Hall sa Albay Capital, Legazpi City. Dumalo sa pagtitipon sina Albay Governor Noel Rosal, mga elected at re-elected board members, department heads at ilang mga taga-suporta. Highlight ng unang sesyon ang pagkakatatag ng mga komite at pagtalaga ng mga mamumuno rito. Naitalaga bilang floor leader si Albay 2nd District Board Member Melissa Abadesa. Pangungunahan din niya ang Committee on Tourism, Culture and Heritage at Committee on Budget and Appropriations. Naitalaga naman bilang assistant floor leader si Albay 3rd District Board Member Brian Arandia na mangangasiwa naman sa Committee on Transportation, Committee on Environment Protection at Committee on Prices and Emergency Management. Pangungunahan naman ni Albay 1st District Board Member Sheena Unrubia ang Committee on Laws, Rules and Oversight at Committee on Trade and Commerce. Si Albay 1st District Board Member Carol Ziga naman ang mangangasiwa sa Committee on Health and Social Services at Committee on Power and Energy. Papangasiwaan naman ni Albay 1st District Board Member Gio ang Committee on Livelihood and Employment at Committee on Sustainable Development Goals. Si 2nd District Board Member Lo Beltran naman ang mangunguna sa Committee on Public Works and Infrastructure at Committee on Ways and Means. Pangungunahan naman ni 2nd District Board Member Glenn Casulia ang Committee on Senior Citizens Affairs. Si Albay 2nd District Board Member Harold Imperial naman ang mangunguna sa Committee on Public Order and Safety and Civil Defense at Committee on Good Governance, Public Ethics and Accountability. Si Senior Board Member at 3rd District Board Member Kongkong Salceda naman ang mangangasiwa sa Committee on Education at Committee on Housing. Si Albay 3rd District Board Member Das Marunilla ang Majority Selection Board Representative at ang mangangasiwa sa Committee on Games, Amusement and Entertainment at Committee on Agriculture. Pangungunahan naman ni Albay 3rd District Board Member Emmanuel Ribaya ang Committee on Science and Technology at Committee on Screening, habang si SK Federation President Carlos Gamboa ang mangunguna sa Committee on Youth and Sports. Si Ko naman ang mangangasiwa sa Committee on Sisterhood and Twinning. Hangad ng Vice-Gobernador na kahit hindi sila magkakaalyado ng ilang opisyal, naway magkabuklod-buklod umano sila para sa hangaring mapabuti ang mga Albayano at mapaunlad ang lalawigan. Gusto ko pong diinan na ang independent but collaborative ang ating magiging pakikisama sa ehekutibo ng probinsya. Hindi po kami inilagay ng taong bayan para maging oposisyon, kundi para maging kinatawan. Ibig sabihin, sasama at tutulong po tayo para sa tama at dapat. Pinasalamatan naman ni Governor Noel Rosal ang lahat ng mga kasamahan sa pamahalaang panglalawigan. Umaasa umano siya na magkakaisa ang lahat para sa ikauunlad ng Albay. Nagpaabot din ang gobernador ng pasasalamat maging sa Ako Bicol Party List na patuloy na nagsusumika para makatulong sa pag-unlad ng lalawigan. I hope the Sangguniang will work with me. We have to infuse capital. We have to rehabilitate. I'm so thankful that the party is already supported through the two projects. I-acknowledge naman ang mga ginibukan maritang mga opisyal. So ginibo din sa Salvacion, we are also expecting one in Ligao and two in Ligao. Sa pagbubukas ng unang sesyon, siniguro ng Sangguniang Panlalawigan na parati nilang uunahin ang kapakanan ng kapwa Albayano. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.